What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no. Tina pa. Sige, Tina. Yung jowa ni yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din. More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Good afternoon to all of you mga kabinta. Okay? So, welcome to sa aking vlog, blah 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 blah. Yes! O kung bago na ka aning channel mga kabinta, sure mo na nakasubscribe na ka sa akong YouTube channel. Okay? Salamat sa nakasubscribe. Okay? So, unya na ng shoutout. Okay? Andaman na ang inyong mga baba para makisig, para mo anak. Anak, para maabot na dito sa pikas monster. Okay, no? Okay, so welcome to sa aking vlog na Spanish video. Mao na po di ang ako ipakita ko sa inyong mga kabingka nga Spanish video for 2 days. Okay? So, videos number 1 sa atong pinakaunang Spanish video. Ganahan pa ba ka mga tana kung pinani nga tinubagdan sa isa ka imong pangutanan? Tanawan na to ang iyang tirada sa bata. Here we go. Dong, Saman, asa dapat ila Divina? ka na mamaligay gisda. Oh. Kita ng unang kanto diha ah. Oh. Ikaw ka na to. Nya. Di pa bang kita kagtindahan. Dito ka. O makita ka posti sa aniko. Unay lain posti diha. Makakita kag gamay nga skinita. Nya. Sa imong wala, katulong nga balay, naigit ng green, ug nakayro. Mo na ila Divina. Hindi, dito na ka mangutana. Kaya po katod. Videos number 2. Okay? So, sa atong vlog videos number 2 mga kabinka. Ganahan ka mo palit ani nga klase nga namaligag ice cream kung inani ang imong inani nga tinaksan, inani ang pagtagad sa namaligag ice cream. Number 3, numero 3. Okay? Sa number 3 na to mga kabingka, tanawa rin yung duwa karoon nga mag-uyab, no? Nag-a-i-i-o-o sila. So, sa tanaw ninyo mga kabingka, sa inyong buhaton kong sa pagka-i-i-o nyo, sa diyang naong kasi mo uyab. Nawa na yung kabuang niya. Kamu na magusta ni mga kabingka sa ako. Okay, kaya. For the last video sa akong Spanish video, tanawa daw ni mga kabingka kung Spanish ba ni or dili. Okay? Kung sa ilang masulti kay Coco Martin or kay Kim Chiu. Tanawa kung katawanan ba niyang style or dili. Basta ako, okay man kayo. Okay na okay kayo. Basta okay. Anak ba? Okay. ML Boys back. Aldous. You return, Minotaur. Guinevere. I'm born with talent. Lancelot. Odette, beautiful Odette. Harriet. Magic is my life. Zilong. Your old body is a weak spot. Grill. I got a bullet on your name on it. Natoy.
na mahal ka. Cardo, Ano ba pagkain sa pamilya ko? Kincho, Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Shout out, okay? So, kamo kung gusto mo magpa-shout out diha, comment lang ani sa this dre sa ubos sa video, okay? I-shout out ako si RJYT, yes, no? Si Balingbing, no? Nagamar, yun. Bonnie Ray, sorry, Kusama, okay? Sony, si ni Lutrap, yun. Rodney Tabili, Kuyawag dito. Okay, so dagan kayo salamat mga kaping kahulata akong sunod na vlog.